Okay guys, for today's video, may gusto na naman akong i-share sa inyo. May bago na naman akong naisip and hopefully makatulong. Bumili ako ng brickwall sa Shopee. So, ipapakita ko sa inyo kung paano namin i-install and worth it ba siya sa kanyang price. So, if you are interested, please keep on watching. Matagal na ako naghahanap nito guys kasi ang hinahanap ko talaga ay yung affordable at the same time maraming good reviews sa product. Mga 2 weeks ko siya na-receive guys, ganun siya katagal i-ship. Pero sana worth it yung pag-iintay natin. Nabili ko siya sa halagang 59 pesos. 7 yung binili ko. Hopefully kasha to guys para hindi na ulit tayo bumili. So samahan niyo ako i-install to guys. Sana hindi tayo magsisi. Ayan guys, ganito siya kahaba. Tadaan! Guys, parang ang ganda. So, tara guys, samahan nyo na ako. Hindi siya ganun kakapal. Itong brown na to. So, kailangan mo siya i-peel para magdikit sa ating wall. Guys, ayan, hindi pa tayo tapos. Pero, tingnan nyo naman. So, ang ganda-ganda. Sayang, kinulang tayo, guys. So, another week na naman bago natin mabuo itong taas.
Hiningal ako. Ay. So, medyo paus po tayo ngayon dahil may sipon tayo, guys. Tara, tapusin na natin yung taas, guys. So guys, malapit na tayong matapos. Sa ngayon, kinulang tayo. So, bibili muna ako ng brickwall. Siguro mga 4 to 5 pieces na brickwall, guys. Para maging okay na ang ating wallpaper. Wait. Ito, pwede nyo siyang hilahin. Ayan. So, diba guys, kanina meron dito, ngayon okay na. So, pwede nyo siyang hilahin guys, stretchable siya, pero wag naman sobrang hila. So, ayan, natutuwa ako dahil tingin ko na naging malinis yung aking background sa vlogging. And maganda to sa mga pictures lalo. So, eto muna sa ngayon guys. Ipagpapatuloy natin kapag na-receive natin yung another brick foam. So, bye! So guys, welcome back sa ating channel guys. Ipagpapatuloy na natin yung pag-install ng brick wall. And natanggap ko na siya guys after ilang days. In-order ko siya the time na naubusan tayo, which was December 6. And then, shinip siya ni seller nung 8. And then, dumating siya. Hindi ko na natandaan, guys. Nakalimutan ko. Basta na yung week lang din. So, guys, medyo may kamahalan yung shipping fee nito. 115. At place namin ay Metro Manila lang. So, sa akin naman, okay sa akin yung mahalang shipping fee. Basta make sure na yung product ay walang damage at kompleto. Meron kasi ako nababasa na ang mura ng shipping fee pagdating sa kanila, gusot-gusot. So, doon na lang tayo sa safe at maganda rin naman yung review doon sa pinagkuwanan ko. Tadaan! So, guys, eto pa rin siya. Pinili ko ay 4 na piraso, guys. Ito ay tsura niya. Ganito siya kalaki, guys. So, hinapin niya sa tatlo. Kasi ito na yung marireceive niya. So, guys, ipagpatuloy na natin ang pag-install ng brick wall. Nakatatlo akong piraso guys sa isang ganto. So, itong mga to, ilalagay ko siya sa gilid kung saan tayo kinulang.
remember na inayos ko to before. So, kahit pala i-pull ko siya, bumabalik pa rin siya sa dati. So, mas better kung papatungan na lang natin. Here is go back.